everyone! Welcome back to my vlog. So, magkakaroon lang ako ng super duper quick vlog today because umorder kami sa cousin ko, kay Paul. Or tito na namin siya. Umorder ako sa kanya kasi nag-launch siya ngayon ng bagong line ng burgers. And super interesting ng mga flavors. So, ayan, i-vlog ko siya today. At wala akong upuan. I don't really have a place right now dito sa bahay. Mainly because number one, dun sa mismong vlogging place ko, nanonood kami ng BTS Map of Seoul 1, Day 2. Hello, Robin. Ayun, so ngayon, medyo maingay lang all over the place. So ngayon, mag-vlog lang ako at titikman natin kung ano yung lasa ng mga burgers na to. Besha, ano yung flavors nito? Korean, So, adobo, saka sinigang. okay. So, I think ito yung adobo with letter A. Sinigang with the letter S. And Korean with the letter K. Ano yung i-recommend mong una kong tikman? Adobo. Sige, try natin yung adobo. Ako na rin yung sumagot sa sarili kong tanong. So, open natin. Nakalagay siya sa mga foil packs na to. And it costs around 140 pesos. Ganito kalaki. Laki siya. Yung hands ko. Laki niya. And then yan. Tingnan natin kung ano yung nasa loob. So, chicken? Chicken siya. Ayan. Ito yung patty niya. Ayan. Ang laki niya. Kasi hanggang dito sa kabila. Ayun. Overflowing yung patty. And I think si Paul mismo yung gumagawa nung what do you call this? Nung ano niya. Nung bun. So, ang laki niya eh. And then, what's inside are adobo. May mushroom. Ayan, may mushroom siya, merong sibuyas and all. And I think that's a breaded chicken. So, try na natin siya. Ang laki. Diba? Chicken ba to? Sorry. Chicken siya. Tapos may gulay siya dito. May shredded lettuce. Ayan. Sarap. Ang chicken breast. Ano ba adobo? Okay. Hindi na akong tubusin. Okay. May pang iba. So, next that I'm going to try is, ang sarap niya. The sinigang. Sinigang na burger. I don't know kung paano din. Actually, ito, hindi ko pa malasahan yung mismong adobo like flavor niya kasi mas nag-overpower yung lasa ng chicken. And kahit na fried siya, hindi siya nakakaumay. So, teka nga. Suwang ko pang kainin itong nasa gitna kasi para makuha ko. Tingnan natin yung adobo flavor talaga. Ang tamis ng ano. Ang sarap ng sibuyas. Ang sarap niya. Nagusto ko man sa akin yung adobo. Or maybe I was expecting a different kind of adobo. But it's good. Promise. Next would be the sinigang. Ano to? Grabe! Kita nyo? Grabe yun. Pusa natin hanggang sa kabila. Just to show na, ayan. Hanggang dito, may laman siya. And may deep fried kangkong. Buksan natin. Okay. Meron siyang deep fried kangkong, the chicken. I think chicken to, or pork chop. And, ay, wait lang, mama. Ito yung sinigang something sa loob. May singkamas. Hindi ako makain ito, ma. Labanos ba to?
labanos, labanos, sahog ng sibuyas. sinigang talaga. Ayun, sahog ng sinigang. Chicken din to, mama. Mm-mm. So, everything is chicken. And, oh my gosh, ang laki ng manok. Ang OA. Sakto na to sa 140, ah. Sulit ka na. Pero wait lang. Tignan natin. Ano? Grabe chicken breast. Hindi ako masabi. Sulit to. 140. Pero wait lang. Sobrang laki niya. Hindi ko alam paano ko mararating yung gitna. So, narinig na gano'n siya crispy. Ang lahat ng to, pre-order and made to order. So, guaranteed ka na fresh yung ingredients na ginagamit niya. Kasi hindi ko to sinasabi because si Paul yun, ah. Pero, masarap talaga. And sulit siya for 140. Win. Mama ko. Na, Mama, say hi to my vlog. Nag-vlog ako eh. pasok mo sa loob ng Oh, this is good. Hindi ko pa malasahan yung sinigang kasi baka nakakating sa gitna. Pero kasi, yung sauce niya, nasa sa gilid. So, sa amin work, hindi ako kumakain ng labanos. So, I don't know. Teka, try natin. It doesn't taste sinigang. Parang asim siya. Ganito ba yung lasa ng sinigang? Parang, sarap. Masarap. No joke. Masarap. Hala, hindi ko na alam kung anong gusto ko. Masarap yung sinigang. So, thanks, Paul. So, next is the Korean one. Try na natin yung Korean. So, tinutoast niya pa siya. Ayan o, may grill marks. Kaya alam mo tinutoast. So, this is the Korean one. So, the Korean one has, I would assume, kimchi. Pero, dikit na dikit eh. Ayun. Siguro hot sauce to. And this one has, kimchi. Ayun. Kita naman. May kimchi siya. So, and nori sheets. Ang baka, may Korean din siya. So, wala. Consistent yun hanggang dito. Yung patty. Ayan. Kahit ikut-ikutin ko siya. Punong-puno siya ng patty. So, hindi ko alam saan. Okay, dito ko na siya sisimulan. Buttery. Ano sa yun yung una mo matitikman? Butter. Siguro yung kimchi. Ginisa ni Paul sa butter. Nasaan butter eh? Oh, this is so good. Weakness ko kasi talaga yung chicken breast. So, masarap na.
Pero I think flavor-wise, pinakagusto ko yung sinigang. Yung sobrang sumusuntok yung flavor niya. And mainly because kakakasamgyup ko lang kahapon. So parang ayoko muna kumain ng anything Korean. Pero masarap. Kung mahilig kayo sa kimchi na ginisa sa butter. Oh my gosh. Ito yun. Umay pa lang niya. Yung kimchi. So, hindi ko maubos to. I'm going to share the burgers with my mom at saka kay Robin. So, I just really made a review video. Kahit gusto ko i-promote to. Nagulat din ako sa first time ko itong matikman. Sila natikman na sabi na masarap. And indeed, masarap siya. So, if you wanna buy these burgers and you're around may Kawayan area, I think nagde-deliver this sa Marilao. I'm going to put the link in his page in the description box. Tapos, feel free to message him. Promise. No joke. Masarap yung burgers niya. Highly recommend. Nakita niyo naman kung gaano kaya kayo. Sulit yung 140 niyo. So, there. That's pretty much everything for this very quick vlog on a weekend. And I'll see you in the next couple of vlogs. Happy weekend, everyone. Bye!